Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Araw ho ngayon ng Biyernes, May 9, 2025. Tatlong araw na lamang ho mga kabalen tayo maghahalal na ng mga bagong leader dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at syempre yung mga bagong mga mambabatas, senador, ng buong bansa at yung mga party list members, gayon na rin yung mga district representatives sa kada legislative districts sa iba't ibang bahagi po ng kapuluan. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan po ako sa 45 minutes na balitaan ukol ho sa iba't ibang kaganapan na patuloy na binabantayan ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ito ho ang CLTV 36 News Stream. At ito po mga kabalid, pangako namin sa inyo, balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan, at syempre balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Kaya naman, follow na itong ating mga social media pages at CLTV 36 Newsstream. At syempre, subaybayan ito pong ating special na pagbabantay sa national and local elections 2025. Ang CLTV 36 Vote Watch, ang buong pwersa po ng CLTV 36 mga kabalen ay nakatutok upang maghatid sa inyo ng napapanahong balita at impormasyon kaugnay ho nitong ating halalang gaganapin. Sa araw po ng Lunes, tatlong araw na lamang mula ngayon ay tayo po ay maghahalal na mga kabalen ng ating mga bagong pinuno. Pag-usapan din natin mamaya dito sa ating programa ang bagong Santo Papa. Yan mga kabalen At meron na hong bagong leader ang Simbahang Katolika sa katauhan ni Cardinal Robert Francis Prevost o kilala ngayon bilang Pope Leo XIV. Mamaya magbibigay ho ako ng detalye. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Lalong-lalo na ho, alam naman ho natin, long weekend. Ito hong paparating na Sabado at Linggo dahil dineklara na ring holiday ang araw ng eleksyon at marami hong mag-uuwian din sa mga probinsya. Gawa ng siyempre, marami ang nais bumoto at lumikha ng pagbabago gamit ho ang kapangyarihang ay pinagkaloob sa atin ng demokrasya. Yan, silipin natin ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo. Hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen. Dito ho sa gawing itaas muna ho tayo. Yan. Sa may area ho ng Balintawak Toll Plaza, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito, 10:29 ng araw ho ng Biyernes. At wala hong masyadong problema, walang masyadong pila dyan sa Toll Plaza. Doon po sa mga approaching naman ng Metro Manila. Ayan, okay din yung sitwasyon, fast moving. Pero dito ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, if you are headed to Metro Manila, expect niyo ang bahagyang pagbabagal dahil dumarami na, makapal na yung volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan going south. And sa northbound naman o yung mga papunta ng Bulacan at Pampanga ay iba pang bahagi ng Central at North Luzon. Ayan, mas mabilis yung usad ng mga sasakyan dyan sa area na yan mga kabalen. Meanwhile, dito naman ho tayo sa may Karuhatan Toll Plaza kung saan ito makikita ho ninyo na medyo makapal na yung pila o medyo mahaba-haba na yung pila dito ho sa Toll Plaza pa-exit westbound dito ho Karuhatan area sa Valenzuela. Sa gawing ibaba naman tayo mga kabalen, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din ang senaryo sa may Bocaue Toll Plaza, yung mga headed po ng north. Itong approaching sa ating screen, wala hong masyadong problema, maluwag hong sitwasyon. At doon sa mga palabas naman o patungong Metro Manila, same senaryo, walang problema, maluwag ho ang kalsada dyan sa area na yan.
sa may Bukawe Toll Plaza. Meanwhile, dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, ayan, kung makikita ho ninyo, if you are headed south, kung nasa southbound lane ho kayo, mas maraming sasakyan, pero mabilis pa din ang daloy ho ng trapiko dyan sa may San Fernando portion, southbound ng North Luzon Expressway. At syempre yung northbound, ito, mas marami rin yung mga sasakyan nakikita natin approaching. Pero ayan, wala hong masyadong problema dito ho sa area ng syudad ng San Fernando. Yung nakikita yung building, yan ho yung condominium along NLEX. So, yung nasa right side, yan ho yung patungong south. Mabilis ho. Mas marami ang mga approaching ho ng norte. Okay, yung mga pauwi ng probinsya. Dahil alam naman ho natin, long weekend. Tuloy-tuloy ho ang pagbabantay ng CLTV 36 News dito ho sa sitwasyon ng mga pangunahing kakalsadahan sa siyempre dito ho sa ating rehiyon, partikular na diyan sa NLEX, dahil alam ho natin ang dagsa ng mga tao lalo na ngayong long weekend at marami tayong inaasahang magsisiuwian sa probinsya gaya nga ng aking nabanggit para bumoto yung ating mga kababayan. Sa oras na ito mga kabalen, yan, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Magiging maulan ba yung ating weekend? At yun bang araw ng eleksyon, uulanin din? Ayan, sikapin ho nating malaman sa ulat panahon mula po sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa. Narito po ang kanilang ulat. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay May 9, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay wala na tayong minomonitor na low pressure area or bagyo at easterlies na o yung mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko ang nakaapekto dito sa ating bansa. Kung saan ngayong araw ay magdadala ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may silangang bahagi ng Central Luzon. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ay magdadala pa rin ito ng mainit na panahon lalong-lalo na sa tanghali at pagsapit po ng hapon at gabi ay may posibilidad na tayo ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot nga po nitong easterlies. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, dito sa bahagi ng Aurora ay makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng easterly. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala dito naman sa buong bahagi or sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila, ay patuloy pa rin magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Mainit na panahon pa rin po yung ating mararanasan lalong-lalo na sa tanghali. Ngunit pagsapit ng hapon at gabi ay makakaranas po tayo pa rin ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So kapag po tayo lalabas, wag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa direktang init ng araw and also sa mga biglaang pag-ulan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Samantala dito naman sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao, maging sa area din po ng Palawan ngayong araw ay makakaranas din tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at meron tayong posibilidad din ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot pa rin ng easterlies. Yung mga regional offices po natin is nagpapalabas po sila ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. And also during severe thunderstorms ay posible pa rin po tayo makaranas ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaari magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 27 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 34 degrees Celsius.
Samantala para naman sa ating heat index or yung damang init, generally yung malaking bahagi pa rin po ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng mainit na panahon, lalong-lalo na sa tanghali kung saan dito sa Metro Manila, yung heat index forecast po natin ngayong araw ay from 40 to 42 degrees Celsius. Samantala, maaari din pong makaranas ng heat index na aabot sa danger level yung malaking bahagi po ng ating bansa, which is 42 to 43 degrees Celsius. Partikular na po yan sa mga areas sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, maging sa ilang areas din po sa Calabarzon, Mimaropa, sa malaking bahagi ng Bicol Region at malaking bahagi din po ng Visayas, and also sa ilang areas din sa Caraga at Zamboanga Peninsula. So paalala pa rin po para sa ating mga kababayan, kapag po tayo lalabas, wag pa rin natin kalilimutan yung pananggalang natin sa direktang init ng araw. Hanggat maaari, limitahan lamang po natin yung ating mga outdoor activities, lalong-lalo na po yan sa tanghali, or iwasan po natin yung continuous activity sa ilalim po ng matinding sikat ng araw, and also ugaliin din po natin yung pag-inom ng tubig upang maiwasan po natin yung panganib na maaaring idulot ng init ng panahon sa ating kalusugan. At bukod po dito sa mga paalala natin sa heat index or yung damang init, dahil nga po mas napapadalas na yung mga nararanasan nating thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at sa gabi, narito po yung ilang safety tips tuwing makakaranas po tayo ng thunderstorms or mga pagkidlat at pagkulog sa ating lugar. Una na po dito, importante po na kapag meron tayong mga mararanasan na pagkidlat at pagkulog, ay magpunta po tayo or pumasok po tayo sa isang enclosed building. Maaari pong pumasok tayo sa ating mga bahay or sa isang establishment or building na malapit po sa atin. At kung wala naman pong ganito, maaari din po tayong pumasok sa ating mga sasakyan upang manatili po tayong ligtas during a thunderstorms. And also, iwasan din po natin yung mga objects or yung mga bagay na nagko-conduct ng electricity. For example po, iwasan po natin na sumilong sa matataas po na bagay, gaya po ng puno, and also iwasan din po natin yung tubig. So for example po, kapag tayo ay lumalangoy or nagsiswimming at nagkaroon po ng mga pagkidlat at pagkulog, ay umahon po tayo and pumasok po tayo muli sa isang enclosed building, maaring sa ating bahay or sa pinakamalapit po na establishment. And kapag nasa loob naman po tayo ng isang area or na ating bahay, iwasan naman po natin yung paggamit ng ating mga appliances na nakadaloy po or dumadaloy yung kuryente. Samantala kapag naiwan naman po tayo sa isang open field, halimbawa po ay tayo ay naiwan po sa gitna ng isang farm or ng isang area na wala po tayong masisilungan, ang gawin po natin ay i-cover po natin yung ating tenga, idikit po natin yung ating siko sa ating tuhod, and then mag-squat down po tayo kung saan nakadikit din po yung ating dalawang sakong, and also nakatingkayad din po tayo upang maibsan natin yung daloy ng kuryente sa ating katawan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:30 ng umaga at lulubog mamayang 6:15 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa, at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Yan ho mga kabalen, narinig natin ang ulat ni Grace Castañeda ng DOST Pag-asa. At sa oras na ito, silipin muna ho natin yung forecasted heat index sa ilang bahagi po ng Central Luzon. Lakihan lang natin yung mapa ng Pag-asa. Ito ho mga kabalen ay real time. Pwede ho ninyong mapuntahan ito, pwede ninyong mapanood. Silipin, i-share ko yung link dito sa ating comment section para ho doon sa mga nais bisitahin. At kung interested lang kayong malaman kung ano ba yung heat index forecast sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. At syempre kung ikaw ay
Kagaya ni Kuyang Justin na mahilig sa geography at nag-enjoy tumingin sa mga mapa-mapa. Ayan. Sige ho, silipin natin itong mapa. Heat index forecast sa ilang bahagi po ng Central Luzon ngayong araw ho ng Biyernes, May 9. Ito ho, nakikita natin 39 degrees sa may area ho ng Tarlac. Diyan sa may northern portion ng Tarlac, sa may bandang Kamiling at Mayantok, Santa Ignacia, yan, 39. Dito naman sa De La Paz, Concepcion, yung mga barangay ng San Jose de Urquico, yan, malapit din sa area na yan, malapit din sa La Paz. Tapos 36, mga kabalen, yung forecasted heat index. Sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija, 32 yung forecasted heat index, mga kabalen. And sa San Ildefonso, Bulacan, malapit ho sa Candaba, 33 degrees. At dito ho sa gawing Bataan, 29. Dito ho sa may area ng Hermosa, ayan, presko. 39 degrees Celsius ho sa may area ng Hermosa, Bataan. At yan ho yung iba't ibang heat index forecast. Dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, mula ho yan sa DOST Pag-asa. Tuloy-tuloy ho ang ating paghahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Bago ho natin puntahan yung mga malaking balita, bigay ko muna sa inyo yung ilang mga update. Gaya na lamang ho nitong foreign exchange. O yan, forex Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 55 pesos 62 centavos nito pong May 8. Samantala yung Japanese yen naman, 38 centavos. Yung pound, Great Britain pound, 73 pesos 59 centavos. Ito hong Hong Kong dollar, 7 pesos 13 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos 75 centavos. Dirham, 15 pesos. Yung euro, 62 pesos 64 centavos. Korean won, 0.39 centavos at Chinese yuan 7 pesos 66 centavos. Public service announcement ho tayo, mga kabalen. Wala hong kuryente hanggang alas 6 ng gabi ngayong araw, Biyernes, May 9. Diyan ho sa lahat ng barangay ng Mabalacat City, Pampanga, para ho magbigay daan dyan sa energization o ng bagong Santa Maria Substation ng Pelco 2. May kumpisa po yung brownout kay Mabalacat, nanding alas 6 na ni nga pa, kagana pong alas 6 ng Bengian. Aldon ang ining kaurasan iti. Yan ho, mga kabalen, 6 a.m. to 6 p.m. wala hong kuryente dyan sa Mabalacat City dahil sa energization ng bagong substation ng Santa Maria dyan ho, na pinatatakbo ng Pelco 2. Ito ho, mga kabalen, public service announcement pa din. Mawawalan ho ng tubig mamayang alauna ng tanghali o tanghapon hanggang alas 4:30 sa may San Jose, Gumi and Remedios, Lubao, Pampanga. Okay?
Kapabaluan ho, paalala sa mga kababayan natin dyan sa may San Jose and Gumi and Remedios sa Lubao, Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1 p.m. to 4:30 p.m. dahil yan sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Sa syudad naman ho ng Mabalacat, nung patingapon po wala kayong kuryente, yung mga kababayan naman natin dyan sa Dolores Mother and San Joaquin, mamayang 9 p.m. hanggang bukas po ng alas 5 ng madaling araw, mawawalan din ng kuryente dyan ho sa inyong lugar. Kaya paghandaan niyo yan, mga kabalen. Yan ho ang latest public service announcement mula ho sa Prime Water. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid ko po sa inyo mga balita kaugnay ng nalalapit na eleksyon 2025. At syempre, ito hong bagong leader ng simbahang Katolika, walang iba kundi si Pope Leo XIV. Higit po natin siyang kilalanin. At ano nga ba yung information na available tungkol ho sa kanya sa bagong leader ng Santa Ignacia? Yan ho ang ating tatalakayin sa pagbabalik ng ating programa, CLTV 36 News Stream. Huwag ho kayong aalis. At tayo magpapatalastas lamang, mga kabalen. Joy we have then Lucy, we've never heard before. And when eventually he arrived on the loggia and they saw this tiny figure barely able to parallel. We have smoke in St. Peter's Square now, so Look we at will that. come Look back, and at it that. looks to be It looks to be white. white. We Look at have that. Look a at that pope. smoke streaming out. This is good. This is incredible news here. Coming up here on 6:08 p.m. here in Rome at the Vatican, and we have white smoke streaming out. And you of can the hear the chimney. crowds. And we hear the crowds applauding there. As you can see, now we got the camera work on there. Just This crowds of people It crying is and, amazing. Here we are. and celebrating this special moment. Yeah, it's still white, so People didn't know who he was because the announcement at that time was made in Latin, you know, Annuncio Vobis Gaudium Magnum, I announce your great joy. We have then elected a pope, and then they name him. But the people around me were saying, who is this man? Who is he? We've never heard him before. And when eventually he arrived on the loggia and they saw this tiny figure barely able to look over the parapet, you know, there was White. We have smoke in St. Peter's Square now, so Look we at will that. come Look back, and at it that. looks to be It looks to be white. white. We Look at have that. a Look at that pope. smoke streaming out. This is good. This is incredible news here. Coming up here on 6:08 p.m. here in Rome at the Vatican, and we have white smoke streaming out. And you of can the hear the chimney. crowds. And we hear the crowds applauding there. As you can see, now we got the camera work on there. Just This crowds of people It crying is and, amazing. Here we are. and celebrating this special moment. yeah, it's still white, so
people didn't know who he was because the announcement at that time was made in Latin. You know, Nuncio Vobis Gaudium Magnum, I announce your great joy. We have then elected a pope, and then they name him. But the people around me were saying, who is this man? Who is he? We've never heard him before. And when eventually he arrived on the loggia, and they saw this tiny figure barely able to look over the parapet, you know, there was Why, we have smoke in St. Peter's Square now, so Look we at will that. come Look back, and at it that. looks to be It looks to be white. white. We Look at have that. Look a at that pope. smoke streaming out. This is good. This is incredible news here, coming up here on 6:08 p.m. here in Rome at the Vatican, and we have white smoke streaming out. And you of can hear the chimney. crowds. And we hear the crowds applauding there. As you can see, Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho mga kabalen, gaya ho ng aking binabanggit, meron na ho tayong bagong Santo Papa para ho sa lahat ng mga kapatid natin sa Catholic faith. Ito ho mga kabalen, naihalal na ang bagong Santo Papa na siya ho mamumuno sa 1.2 billion na Katoliko sa buong mundo sa katauhan po ni Cardinal Robert Francis Prevost. At siya po ay makikilala o nakilala bilang Pope Leo XIV. Ito ho yung kanyang pangalan na ginamit at napiling pangalan bilang leader ho ng Santa Ignacia. Ano ba yung mga kailangan ho nating malaman? O sino nga ba? Ito ho nga ating bagong Santo Papa. Ayan, si Cardinal Robert Prevost po, ang unang US-born pontiff. At gaya ho ng aking nabanggit, siya po namili at pinili niya ang pangalang Leo XIV. At siya po ay sa kanya hong unang public appearance bilang Santo Papa, sa kanya hong paglabas sa balkonahe ng ng Sistine Chapel, sa balkonahe ng Sistine Chapel. Sa balkonahe ng St. Peter's Basilica. Ayan, ulitin natin sa balkonahe po ng St. Peter's Basilica. At siya po ay nanawagan ng kapayapaan at nagdasal at nagpasalamat, nagbigay pugay sa namaalam o na dating leader ng simbahan na si Pope Francis. Ayan ho mga kabalen. At si Pope Leo po ay 69 years old, tubong Chicago sa may Estados Unidos. Subalit marami po sa kanyang paggampan sa tungkulin sa simbahan ay naglingkod ho siya bilang missionary sa South America. At meron ho siyang dual citizenship at US and Peru. Okay, siya po ay naglingkod bilang bishop sa Peru. Siya po ay namuno rin sa bishop appointments, yung Vatican Office for Bishop Appointments. At siya po ay inaasahang magpapatuloy diyan sa mga reformang sinimulan ni Papa Francisco. At kabalayan, ito hong pagkakatalaga sa bagong Santo Papa ay umani ng samut-saring syempre pagbati mula po sa iba't ibang bahagi ng ating mundo, iba't ibang panig ng mundo. The announcement at that time was Ito mga kabalen, gaya nga ng aking binabanggit, pasado o past 12 midnight, nito pong May 9, lumabas ho yung puting usok sa chimenea ng Sistine Chapel na siya namang naging signal para ho sa ating mga kababayang nakatutok sa yung buong mundo, na nag-aabang na meron na ngang napiling bagong Santo Papa.
ang simbahang Katolika. Ayon pa sa mga impormasyon, ito mula naman sa CBCP, upang higit po nating makilala ang bagong Santo Papa. Opo, siya ho'y pinanganak noong 1955 sa Chicago, Illinois, USA. At siya po'y naging miyembro ng Orders of St. Augustine. Nito pong noong 1981. At naging pari ho noong 1982. Naging missionary sa Peru noong 1985 hanggang 1986. At nanatili ho sa Peru noong 88 hanggang 98. Ayan. At ito ho mga kabalen, ang bagong Santo Papa rin ay nagsilbing provincial ng Augustinian Province in Chicago. At siya po ay naging prior general of the Order of St. Augustine noong 2001 hanggang 2013. Siya rin po ay nagsilbing as apostolic administrator ng Diocese ng Chiclayo, Peru at naging bishop ng Chiclayo, Peru noong 2015 hanggang 2023 bago ho siya maging prefect of Dicastery for Bishop Presidents of the Pontifical Commission for Latin America. Yan ho ang ilang sa mga detalye kaugnay nitong ating bagong Santo Papa. Ito mga kabalen at nagsasenyas na itong ating mga kasama sa MCR 10:58 na ng umaga. Ako po'y magpapaalam na. Pero mamaya babalik ho tayo para sa ilang update kaugnay naman ng halalan. Manatili lamang hong nakatutok dito sa CLTV 36 News para ho sa mga balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at ipaggagamitan kaugnay po ng Halalan 2025. Muli ito po si Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok sa CLTV 36 News Stream sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po ay nagpapaalala, kabalen, ang boto mo ay kinabukasan mo.